19 seconds. Teka naman, Bibi. Grabe ka ang timer. Patay na lang pagkatao. Okay, okay. Okay, game! 1, 2, 3. Nasupok siya. 5 seconds. Nabura sa 19. Basta 19 na yun. 19 na kay Puwan. Okay. Magdapat pag 20. Okay mga tayo po nabura sa 19 seconds. Dapat may makalagpas. Okay. Palagpasan ito ano. Okay. Kaya mga idol makarate tayo sa 1, 2, 3, go! Nasupok siya. Pira po. 5 seconds. Arayu. Cara bebea. 1, 2, 3, go! Gabinya. 11 seconds. Nasupok siya. Ay, cara bebea. 1, 2, 3, go! Tira. 13 seconds. Nasupok na naman. Si Madam po, ang 12 anyos. Si Madam, ang 12 anyos. Ma'am, lapit, lapit. Lapit, smile sa camera. Hi. Ma'am, anong pangalan po? April. May. Ngayon birthday mo, ma'am? Depende talaga. Okay, wala na. 1, 2, 3, go! Gardenia.